Hello, welcome to our Photoshop Tambayan tutorial. Today, I will show to you how to put a lipstick in our project, or how to put a lipstick in Photoshop. I will teach you how to put in the lips of our project, of our subject, a lipstick. So, panoorin nyo lamang mga katambay, at bago tayo mag-start, huwag kalimutan ng mag-subscribe at i-share ang ating video at mag-comment sa ating video. Okay? So, sit back and relax. Just watch and see. Okay? Ito na, simulan na natin. So, gagawa tayo ng ating project na may sukat na 1280 by pixels by 720 na meron siyang 72 ang resolution. Yan. And after, katapos niya mga katambay, so, kunin natin yung ating project and itong lips, no? Drag natin siya papunta dun sa ating ginawang papel kanina. Yan. So, control 0 nyo para makita nyo yung so, kukunin lang natin mga katambay yung lips. Yan. Diretso natin siya. Yan. Diba? Then control 0 nyo ulit para lumaki. Tapos niya mga katambay, ito tayo sa ating brush tool. Ito ang ating brush tool. At kunin natin yung brush natin na itong below. Ang hardness niya ay 0. Ang size niya ay 90. Tapos ang opacity niya ay 100%. Ang flow is 100%. Tapos kailangan naka-block yung inyong foreground color. Okay? Then after that, nakuha na natin yung brush tool natin, na-adjust na natin. So, i-click nyo ito mga katambay, itong edit in quick mask mode or press Q. At hindi black ang lalabas, dapat red yan. Sige. Sige lang. Suslitan nyo ang inyong brush tool. Shadean natin itong lips. Dahil tayo ngayon ay mag-lipstick. So habang kayo ay naghihintay sa ating project, huwag kalimutan na mag-subscribe at mag-share ang ating video, ating YouTube channel. Don't forget to subscribe and to share this channel. And to try in your side kung nakuha niyo itong project natin yan. Yan mga katambay, brush first lang kayo. Katapos nyo mapuno,
ang susunod na gagawin natin, tapos natin malagyan ng mask, mga katambay, ang next ang gagawin natin ay press nyo yung Q. Yan. Or kung di nyo press, click nyo to mga katambay, itong button dito. Yan. So ibig sabihin na select na niya yung ating babaguhin. Then punta tayo sa select, inverse, or shift control I. After, so na-invert na natin siya mga katambay, itong ating project. Go to select, then after save selection, then type natin lips, then press OK. Yan. And after, so tingnan natin yung select natin. Ano ba nangyari? Ito, no? Select, save selection, and lips. Then after ng lips, mga katambay, punta tayo sa solid color. Piliin natin itong red. Tapos, punta tayo sa ating blending mode option. Piliin natin itong darken. Diba? Okay na yung lips niya. Tapos pwede yung babawasan na lang kung gusto nyo. So, ano po mga katambay ang ating red lips. Ay, hindi sasabay. Teka lang ha. So, kung gusto nyo i-adjust yung picture, pareho nyo siyang highlight, down yung pa ganyan, para makita nyo ang kalalabasan ng lips. So mga katambay, ito yung ating sinatawag na changing the lips. No? Papalitan natin yan ng iba't ibang kulay. Ganyan mga katambay. After nyan, no, red lips na siya. So subukan natin ang iba't ibang kulay mga katambay. Kung subukan nyo, pwede nyo palitan dito ang inyong blending option. Yan pwedeng U or itong soft and light. Yung screen, subukan natin yung screen ha. Soft and light na lang. So papalitan natin ng kulay, i-double click nyo lang dito, pili kayo kung ano gusto nyo. Yan, no? So ganyan lang mga katambay ang paglagay ng lipstick sa ating project. So kung gusto natin na makita yung kanyang face, buka natin ha. Makikita natin yung kanyang face. Putol na pala. Ganyan ha. So meron tayong red. Meron tayong maroon or dark red. Blue. Parang hindi ako marunong mag-lipstick eh, lagpas ano. So that's all mga katambay. I hope you enjoy our project for today. Enjoy kayo sa ating lipstick changing color. Yan, kaya nyo.
subukan natin ko sa malaking project. No? Teka lang. So, subukan natin sa kanya mga katambay, yung paglalagay ng lipstick. So, lagay natin na, subukan natin ha. Control J natin to para meron tayong duplicate. Tapos, i-zoom natin yung lips niya. Kita natin kung anong kalalabasan. Yan. No? So, ganun pa rin mga katambay. Tayo sa brush tool natin. Normal, 100, 100. Then, click natin to. Mag-brush tayo dito. Brush na tayo ng maliit na ating brush tool. Makuha natin itong korte ng kanyang lips. Yan. Ganun. Lakihan natin ang ating brush by pressing left bracket key. Left ba yun? Left? And then right bracket key mga katambay. So brush. Subukan natin sa ating model kung anong kalalabasan ng kanyang lips. Yan. Then after nito, press Q. Then select. Save selection. Lips. And okay. Tayo sa solid color. So bakit nagkaganon? Meron tayong nakalimutan gawin. Hindi natin pindot to. Nakalimutan natin siyang dito, select inverse. Yan. Tapos yun na, ay sa ating solid color ay sa black. Tapos yung mga katambay, piliin nyo yung lighten screen. New, red, darken, no? Tapos bawasan nyo ng itong yung opacity. Subukan natin ng malayo. Ayan. So ano ngayon ang pinagkaiba niya? Before and after. Kaiba ng before and after. Kanina walang lipstick, ngayon may lipstick na. So pwede nyo pilihan dito ng iba't ibang kulay na gusto nyo. So yun lamang po mga katambay, tandaan nyo sana ang ating step, no? Kung paano baguhin yung palitan yung lipstick ng ating subject. Yun lamang po at maraming salamat. Magandang araw. Bye-bye!